kanilang lead. Yes, partner. Ayan na. Doloso again. Ang gandang set play, partner. Pinakita ang Team Kanawan with the corner 3. Kita mo yun. Gano. And 2-pointer naman para sa Pili. What a pass by Alaray to Doloso. Alam was looking for the referee, pero hindi tinawagan ng foul. Ayan, siniguro niya. Yes. Ang easy layup na yun. Kanaman na 1-3-1 full court defense. Ayan na si Doloso. Open for 3. Pasok yan. Yes! Alden ng obra. Para makontain siguro si RD Magalong. Ayan na si Caroche. Swings the ball to Mendoza. Doloso against Manayan. Binalik kay Mendoza. Excel out to Caroche. Mendoza. Doloso over Manayan for 3. Bang!